Okay. So yan. So this is the last part, no, last discussion natin for the midterm period, no, prior to your exam next week, na. So anyway, so yun nga, halos lahat ng idea naman na discuss na natin noong Wednesday, no. Additional info na lang tayo this day, na. Okay, so ano yung natutunan natin last time? That alkyl halides are reactive, no. They are reactive because yung halides, they pull the electrons, no. So yun, hinihila nila yung electrons ng ating carbon, no, to which they are attached to, making the carbon the electrophilic center. So ibig sabihin, yung carbon nagiging partial positive siya, no. So since siya ay electrophilic center na siya, pwede na siya magkaroon ng iba't ibang uri ng reaction. So dalawang uri ng reaction yung pwede niya pagdaanan, no, para maging okay yung partial positive center, no, yung partial positive carbon, no. So anong mga reactions yung pwede niya gawin? Pwede siya mag-substitution, pwede rin siya mag-elimination. So ano nangyayari sa substitution? So sa substitution, the nucleophile attacks the carbon, tapos yun, matatanggal yung halide mo, no. So basically, didikit lang yung yung nucleophile, no? Tapos mawawala yung X, no? For elimination naman, instead na atakihin niya yung carbon, yung electrophilic center natin, ang kukuning ng base ay yung hydrogen, no? So magkakaroon na ng acid-base reaction dito. So whenever your base attacks the hydrogen, the beta hydrogens, no? So what happens is that you will form alkene, no? Just nag-naming tayo ng alkene last time, no? So, yan. Yan yung mga idea na nakuha natin. Tapos yung naming din ng alkyl halides, no? Sige. So, balik ulit tayo sa reaction. So, ano yung mga reaction na pinagdadaanan ng alkyl halide natin? Number 1 is the Sn2 reaction. So, ano nangyayari sa Sn2 reaction? What happens here is that your nucleophile will attack the carbon, no, will attack the carbon na partial positive, no, and since yung carbon natin magiging lagpas na siya sa octet rule, that will force the leaving group, no, the halide to leave, no. So ganun yung mangyayari diyan, no. So this is the Sn2 reaction. Sn2, that means dalawang reaction agad yung nangyayari, no. So may dalawang substance ka na nagre-react agad-agad, no. So yung nucleophile, backside attack siya, sa likod siya atake. Then your leaving group will be detached, no. So forming this new compounds natin, no. So ano yung alam natin sa Sn2 reaction? Siya ay concerted, no. So when you say concerted, two reactions are happening at once, no. Nangyayari lahat ng reaction sa isang biglaan. Aatake yung nucleophile sa carbon, aalis yung leaving group, no. So, yun. Ano pa ba? About the stereochemistry. For Sn2 reaction, there is an inversion of the stereocenter, no. So, kunwari, S yan, after the reaction, magiging R yan, no. So, nagkakaroon tayo ng switching ng stereocenter or ng stereochemistry, no. So, bakit tayo nagkakaroon ng inversion? Kasi nga, sa likod siya aatake, no. So, pag sa likod siya umatake, nagfi-flip yung molecule. For example, ayan. So, aatake to sa likod, magfi-flip yung molecule, no. So, magbabago yung priority numbers nila. So, that causes the change, no, or the inversion of the stereocenter or the stereochemistry. So, from R magiging S, yung S magiging R, no? So, yun yung kailangan nyo maalala. Sn2, backside attack, inversion of stereocenter, no? Ano yung reactivity nila? So, the reactivity for Sn2 reactions ay highly possible or most reactive siya kapag methyl or primary halide yung meron ka. If you have secondary and tertiary halides, not that much yung reaction, no? as shown here dito sa table, no. So depending on the type of the halide that you have, no, magbabago yung relative rate ng iyong reaction. Bakit? May kinalaman doon yung
tawag doon, steric hindrance, no? So the more hindered yung carbon, meaning hindi mapasok kasi marami nakakabit, no? For example, ito sa tertiary, masyadong marami nakakabit, so hindi makakapasok yung nucleophiles sa likod. So hindi mangyayari yung Sn2 reaction, no? For secondary naman, medyo hindered yung likod, no? So hindi makakapasok doon yung nucleophile. So hindi masyadong possible yung Sn2 for the secondary, no? Although pwede, no? Not that much nga lang as compared to the primary and the alkyl halide, na. So yan, or the methyl halide, na. So ganun lang. So the bulkier your alkyl halide, the less chances na magkaroon ng Sn2. What else, na? So ang kailangan din sa Sn2 ay meron kang strong nucleophile, no? So kailangan the nucleophile is very strong para masuong niya yung carbon center, no? Para maka-form siya agad ng bond, no? Kasi kapag hindi siya strong, medyo matatagalan yung formation ng bond, no? So magiging very slow yung reaction ninyo. Okay? So ano yung mga nucleophiles na ginagamit sa substitution reactions? So ito yung mga ginagamit, no? In general, we use strong nucleophiles. Although possible yung weak nucleophiles, mabagal nga lang yung reaction, no? Ano pa yung requirement? For Sn2 reaction, kailangan your solvent is polar aprotic. Polar siya, pero walang hydrogens, walang protons, na walang ionizable proton. Bakit, no? Kasi kapag nagkaroon ka ng proton, what will happen is that yung iyong nucleophile will attack the proton instead of the carbon, no? Magkakaroon ka ng acid-base reaction na lang, hindi na siya Sn2 reaction, no? So kaya kailangan ang ating solvent ay polar aprotic for Sn2. So ano yung mga polar aprotic solvent? Acetone, DMSO, dimethyl sulfoxide, acetonitrile, DMF, HMPA. So yan, familiarize na lang sarili nyo sa mga yan, no? Okay lang yan sa organic chemistry. Uso talaga sa amin yung ang tawag doon, index card, no? Kasi nag-i-index card talaga kami dito. Tapos umiiyak din kami, no? Mahirap kasi OrgChem, ang daming kinakabisado. So ito yung mga polar protic solvents natin. So hindi to pwede gamitin because the hydrogens are hindi pala polarizable. The hydrogens can be pulled off, no, ng nucleophile. So hindi mangyayari yung Sn2 reaction. Acid-base yung mangyayari. Okay, so yun. For Sn2, polar aprotic ang gusto natin. Ano pa? The other type of reaction that your alkyl halide can undergo is the elimination reaction, no, or the E2 reaction. So what happens here is that concerted din siya like Sn2. So, yun. So, concerted din siya. Parehas nangyayari yung mga reactions at the same time. Your base, no, which is a strong nucleophile then, it will pull the hydrogens, no? And then, the beta hydrogen, yung hihilahin niya. And dun, magkakaroon ka ng double bond, no? Okay, so yun. So, parang acid-base reaction to, producing alkenes, no? So, yun. So, proton transfer from your tawag dito? Alkyl halide. Tapos magkakaroon ka ng double bond. Yung leaving group mo aalis, no? Okay? Wala pala si Nicart. Nagka-type si Nicart. Baka internet umuulan kasi ngayon eh. Medyo mabagal daw sabi ng students ko kanina. So anyway, tuloy lang tayo. So, yun. So, that's for E2 reactions, no? So, your base will abstract the beta hydrogen. Then, yung bond na yon that will be given to the alpha and beta carbon to create double bonds, no? So, ano yung mga requirements for E2 reactions, no? The first requirement is that kailangan may strong nucleophile and strong base, no? Strong base yung kailangan. Okay? Also, kailangan din na ang substrate mo ay ang kailangan mo ay yung substrate na sterically hindered, na. So, kapag hindi niya ma-atake yung backside attack, ang pwede niya hilahin ay yung hydrogen na lang, na. So, yan. So, kapag sterically hindered ang iyong alkyl halide,
Ang kukunin niya ay hindi yung carbon, kundi yung hydrogen kasi no choice siya. Tapos nag-naming tayo ng alkene, blah blah blah. Ayan. O yung stability ng alkene, na? By the way, stability ng alkene, replyin ko lang si Nicart. Try mo sa browser or sa CP. Okay, so anyway, ayun, nakabalik na si Nicart. Try mo na lang minsan sa browser or sa cellphone. Kasi medyo may issues ngayon din eh. Last time nagwawala na naman yung mga tao kasi yung Teams biglang nag-shutdown daw, no? I think that was last week, no? Ayan. So anyway, yan. Nagre-review pa lang naman kami. So yan. So alkene naman tayo, no? So ano yung sabi natin sa alkene, no? Alkene are stable kapag they are in trans configuration. Why? Because of the steric strain kapag naka-cis siya. So that means the most stable alkene would be the trans, no? Kasi yung bulky groups, no, ay hindi magkasama kapag unlike sa mga nasa cis, no. Ano pa? The stability of alkene can also be explained by the hyperconjugation. So ano lang meaning ng hyperconjugation, no? The more groups that can contribute to the pi bond, no? Yung mga pag mas marami kang groups na nakapalibot sa pi bond, mas stable 'yan, na. Okay? So for E2 reactions, may dalawa tayong product, the Zaitsev and the Hofmann product, no? So the Zaitsev is the most stable alkene. Pero pwede din magkaroon ng Hofmann product, no? The least substituted alkene. Okay, kailan nagkakaroon ng Zaitsev, no? Nagkakaroon tayo ng Zaitsev product kapag ang ating base ay hindi sterically hindered, no? Unhindered base meron tayo. But if our base is sterically hindered, bulky yung base natin, magkakaroon tayo ng Hofmann product, no? So yan, since the bulky base cannot access the hydrogens na marami na onte, so hindi siya maka-attack dito. Sa dulo-dulo siya maka-attack, no? Creating the less substituted double bond, no? So ganun lang. At untypical bases naman dito is tert butoxide, no? So yun yung ginagamit dito, kaya medyo hindi na kayo mag-worry. Sa unhindered bases, ang ginagamit doon ay ethoxide, ETO, methoxide, MEO, hydroxide, OH, no? So yun lang yung mga usual na ginagamit. Okay? Kasi yan, nagsagot tayo nito, 'di ba? Ang kwento lang naman nito is yun nga yung rotation sa bond, no? Ito yung before the E2 reaction happens, no? Since single bond yan, the carbon atom can rotate, no? That rotation can form to isomers of the alkene, no? Kaya pwede magkaroon tayo ng cis na alkene or trans alkene. But also remember lang na trans yung better kaysa sa cis because of the steric hindrance, no? So ngayon, punta na tayo sa last part, no? So the last part of this lesson would be on unimolecular reaction, Sn1 and E1. Ito yung counterpart ng Sn2 and E2. Ang dami pala, no? Okay lang yan. So ano yung Sn1 and E1? So ganun pa rin, substitution nucleophilic pero unimolecular. Elimination pero unimolecular. Ano yung difference, no? Ganito, kapag Sn2 and E2, dalawang reactions yung nangyayari at the same time. Nucleophilic attack, tapos loss of living group. Kapag Sn1 and E1, ganito nangyayari. Nagkakaroon muna tayo ng loss of living group. Okay? So yun yung unang nangyayari. Maglo-loss of living group ka muna, saka aatake yung nucleophile. Kumbaga, one by one yung process. So, hindi siya concerted, stepwise, no? So, again, ano yung difference ng Sn2, E2, pati Sn1, E1? Hindi siya concerted. Hindi nangyayari yung dalawang reactions at the same time, no? So, ano pa?
Ayun, so hindi nga nangyayari yung reactions at the same time, no? So, step by step sila nangyayari. So, mauuna muna umalis yung leaving group bago umaksyon yung nucleophile natin, no? So, medyo similar din sila ng concept, no? Similar din ng ideas, kaya medyo hindi tayo maninibago dito, no? Yun lang yung pagbabago, no? Na step by step yung process, no? So, since it is step by step, it will follow the first order kinetics, no? So, that means, ibig sabihin nun, yung reaction that is just dependent on the amount of your substrate, the amount of your alkyl halide, not on the other substances, no? Unlike yung Sn2 and E2, they are second order, which means the reaction rate depends on the alkyl halide and your nucleophile. So kapag Sn1 and E1, hindi na nagbe-base tayo sa concentrations ng nucleophile nyo. Focus lang tayo sa dami ng substrate. So the more substrate you have, the better or the higher the rate of your reaction. Anyway, kwento-kwento lang yan. Ano ba sabi? The substrate is tertiary. Ano? So that means Sn2 is not possible. Bakit, no? Kasi yun nga, for Sn2 reaction, there should be a backside attack, no? However, if the backside is not accessible due to steric hindrance, kasi nga tertiary siya, so hindi mangyari yung Sn2. So ano pwede mangyari? Pwede tayong magkaroon ng E2, no? O kaya, pwede naman magkaroon ng Sn1 and E1 na lang, no? Okay. So, ganito yung unang nangyayari sa Sn2, Sn1, and E1. So, for example, you have your tertiary alkyl halide dito. Ang first na mangyayari ay loss of leaving group. Aalis muna yung leaving group. That gives you a carbocation intermediate. No? That carbocation intermediate can undergo either Sn1, E1, or both. No? Pwede siya mag-undergo dyan, pwede rin dito, or sabay. No? Which is okay lang. No? Usual talaga yan. No? Marami kang products na mabubuo. No? Okay, so ganun. So after the carbocation is formed, it will either undergo substitution or elimination depending on how it reacts with your solvent. No? So ganun lang yung mangyayari. So also there is a two-step mechanism. Loss of leaving group first, then saka aatake yung nucleophile. So if the nucleophile attacks the carbon, you have Sn1. If your nucleophile attacks the hydrogen, the beta hydrogen, you have your elimination 1. Okay? So ano yung difference niya with Sn2 and E2 pati Sn1, E1? Sa Sn2, E2, direkta aatake yung nucleophile sa carbon, sa backside carbon, no? Unlike dito sa Sn1, yung nucleophile aatake sa carbocation. Okay? Okay, yun lang yung difference, no? Carbocation kapag Sn1, pag Sn2, hindi siya carbocation. Alkyl halide yung inaatake niya. Okay? So, ano meron naman sa E2 at E1? Sa E2 naman, ang inaatake niya ay yung beta hydrogen ng alkyl halide. Sa E1, ang inaatake ng nucleophile ay yung hydrogen ng carbocation. Ayun, yun lang yung major difference. Carbocation yung meron tayo this time. Okay? So, ito yung reaction coordinate. Ito yung nangyayari sa ating reaction. So, ito yung mga steps, no? The highest energy, blah, blah, blah. Ayan. So, anyway, ang kwento lang yan, ito nga yung mga processes na nangyayari, no? So, unlike the Sn2 reaction na isang plateau lang na ganun, ito, maraming steps, no? So, yan. You have multiple steps. You have the loss of leaving group, your nucleophilic attack, and your proton transfer. Itong proton transfer, ano naman to? Optional to, no? Okay? So, pwedeng mangyari, pwedeng hindi, no? So, yan. Just for the stability lang, no? Okay. So, Sn1 kinetics, yun nga. So, one by one yung reaction na nangyari, kaya 1 yung number. Unimolecular, no? Okay, so substitution, nucleophilic, unimolecular. Okay, so ito yung mechanism niya, no? So you have your alkyl halide, which is usually tertiary alkyl halide. The leaving group will leave, leaving a carbocation intermediate, and then your nucleophile will attack that
creating a new substance, no? Okay, so sa E1 naman, ganun din. You will have a loss of leaving group, then ayun, so lalabas yung leaving group, so you will have your alkyl halide, then your base will attack the beta hydrogen, producing the elimination product, no? So yan, so same lang ng process, no? E1 kinetics, ano naman to, no? Blah blah blah. Ano ba sabi dito? So ano, sinasabi lang yan, pwede ka nga magkaroon ng E1 pati Sn1 product na. Parang yung ano lang, Sn2 and E2. Sabay sila na form. Ito, sabay naman na form yung Sn1 and E1 na. So yan lang. Pwede rin tayo dito magkaroon ng rearrangements, no? Kasi since we have carbocations, no, na nabubuo before the nucleophilic attack, we can have rearrangement dito. Okay? Kasi 'di ba alam natin yung carbocation pwede siya mag-rearrange para maging mas stable. Bakit nga ba nagkakaroon ng rearrangement ng carbocation? Because of the hyperconjugation. Ayun yung kwento natin noong chapter 6, no? I don't know if naalala niyo pa last week, no? So 'yun. So carbocation rearrangement, so yung ating carbocation, kunwari dito. 'Di ba dito dapat yung carbocation. Pwede yan lumipat dito. Bakit, no? Kasi dito sa part na to, you have more groups na nakapalibot sa carbocation. You have your CH3, you have your CH3, you have your CH, CH3, CH something, no? So, mas marami kang substituent dito kaysa doon. So, this would be more stable than this one, no? Although yan, pwede ka magkaroon ng sabay na products, no? You can have this one. Ito yung carbocation mo, pwedeng umatake siya agad doon. That's your Sn1 product. Pwede rin naman na yung OH kumabit dito sa baba. Yan, that is because of the hydride shift, no? So lumipat yung carbocation from here to there, nakipag-swap siya with hydrogen. Bakit? Sabi niya kasi hyperconjugation, no? Gusto niya maging mas stable due to hyperconjugation. So pwede 'yan, na. So, maraming products tayong nabubuo dito. Maraming nangyayari. Okay? So, ganun. So, ito pa isang example. So, ayan. Ito pa example. Kunwari, yung Br na wala dyan, ito yung carbocation mo. Pero again, the carbocation can rearrange. Pwede siya mapunta dito sa kulay blue. So, that means your OH can be found here. Pwede rin dito. No? So, yan. Maraming products tayong nabubuo. No? So, ganun lang. Method shift naman yung nangyayari dito. No? So, yan. Okay, ano naman to? When primary substrate reacted with solubilisis, only one reaction can be brought. Okay, so kapag primary naman daw yung ating substrate, no? That means yung alkyl halide mo ay primary, it will not follow the rearrangement, no? I mean, the resulting product will be the rearranged version pala, no? Kamali lang ako ng basa. So kapag primary yung iyong carbocation, matic, ang ma-observe mo ay yung more substituted na carbocation or yung rearrangement product, no? So yung primary will not be observed, no? So ganun lang. Basta always keep in mind yung rearrangement ng carbocation ay important for SN1 and E1, no? So yan, punta naman tayo sa solvent kasi 'di ba sabi natin for Sn2E2, the solvent must be aprotic, no? Bakit aprotic? So that the nucleophile will not attack the hydrogen. So hindi siya mag-acid base reaction. For ano naman, for the Sn1 and E1 reaction, polar protic dapat yung ating solvent, no? So yun yung kanilang counterparts, no? Sn2E2 polar aprotic, no? Kapag Sn1E1 polar aprotic. Bakit, no? In order to stabilize the carbocation, no? So, yun yung kasi important, no? Kailangan ma-stabilize yung carbocation with protic solvents, no? Okay? So, yun lang. Sana nakikita nyo yung difference ng dalawa, no? So,
ang tip ko nga, sabi ko nga kanina, yung OrgChem, uso mag-index card talaga dito. Kasi sobrang daming info, di ba? Okay lang yan. So, lista nyo doon, SN1, E1, SN2, E2. Aprotic kapag SN1, SN2, E2. Polar protic kapag SN1, E1. No? So, ganun yung mga differences nila. Okay, so yan. So, for SN1 reaction, polar protic solvent is the best. No? Because it stabilizes the carbocation intermediate. Kapag SN2 naman, best si aprotic because it raises the energy of the nucleophile, no? Making the reaction much faster. So, para ang reason lang bakit aprotic is para nga hindi atakihin ni nucleophile si protic solvent. Ang atakihin niya is si substrate mo, no? Yung alkyl halide, na. So, yan. Ayan. The better the leaving group, the faster the SN1 or E1 reaction. So, ibig sabihin yun, kapag better leaving group yung alkyl halide mo, so mas madali siya ma-detach, no? So, remember the leaving group trend, no? Ano yung trend ng leaving group? Kailangan siya ay weak acid, no? Or weak base, no? Or polarizable siya. That means malaking atom. Okay, so for example, we have the alkyl halide here. Fluorine, chlorine, bromine, iodine. Iodine is the biggest atom because of its electron. No? Sobrang daming electron yan. So, polarizable siya. So, it will be stable kapag siya ay naging anion. Unlike for fluorine, maliit lang yung atom na to. So, it cannot handle the charge very well. So, hindi siya mababaklas agad. No? Pero itong tatlong to, yes, pwede yan mabaklas. No? So, yun lang. The more stable the halide, the faster the ionization. So, that means the bigger the halide, the better the ionization. Mas madali matanggal ang leaving group pag ganun. Malapit na tayo matapos. Okay. So, SN1E1, the substrate. No? So, ano nang kwento dito? So, the more stable the carbocation intermediate, the faster the SN1, the E1 reaction will be. No? Pero kasi kapag yung ating carbocation intermediate ay hindi stable, that means siya ay primary or less substituted, no? Magkakaroon pa kasi ng rearrangement, no? So ganun. So yun lang yung idea. So mas mabilis kapag yung carbocation natin ay mas stable. In such way na more substituted siya, no? Okay. So ganun lang. Blah blah blah. So ayan. So yun lang. So ito yung mga uri ng stable carbocation natin. Pwede siyang tertiary, benzylic, and allylic, no? So ano yung ganap ng tertiary? Paano nagiging stable yung carbocation? The answer is hyperconjugation. Kaya sabi ko nga sa inyo nung first meeting, 'di ba? Yung explanation sa OrgChem paulit-ulit lang. Kung hindi hyperconjugation, resonance, steric hindrance, yun. Paulit-ulit lang yung explanation. So, ito, stable to because of hyperconjugation. Ito naman, because of resonance, the pi bonds can actually enter the MTP orbital here. No? Pwede niya atakin yung MTP orbital dyan. Kasi diba if we have carbocation, that is sp2 hybridized. No? So, yan. Yung pi bonds natin dito, pwede siya pumasok doon sa carbocation. So, stable to. Allylic, ganun din. No? So, yan. So, you have your MTP orbital here. Pwede pumasok dyan yung ating electron. Pwede siya dumaloy doon. Kaya sila yung nagiging stable. Okay. So, punta naman tayo sa E1. Kasi alam natin, yung E2 may regioselectivity sila, no? So, depending on your base, you can either have Hofmann or Zaitsev product, no? So, sa E1, medyo similar lang din ng idea, no? Pero ito yung assurance na makukuha natin. E1 reactions will always give the most stable alkene as the major product. No? So ano ba yung most stable alkene? Ito yun yung Zaitsev, di ba? Kasi yung Hofmann, siya yung least substituted. No? So that means kapag E1 reaction, most of the product will be Zaitsev. No? So, yun lang. So, yun yung major. Although, pwede pa rin magkaroon ng pwede pa rin magkaroon ng Hofmann. Although, minor product yan. So, the major product will be Zaitsev, no? Tapos, yung minor, parate, yung Hofmann, no? Unlike yung E2,
no? Yung E2 kasi, depending on the base, kung ano yung major at minor, di ba? Dito kasi ang major agad is yung Zaitsev, no? Kasi ganun nga. May rearrangements, no? Ayun lang. Ano pa sabi dyan? Blah, blah, blah. Is this all true? Kinopy-paste lang. Ano pinagkaiba nito sa slide na to pati dito? Ito nga. So yun nga, based on radio selectivity, yun nga, ang major product kapag E1 ay Zaitsev kaysa sa Hoffman. Although Hoffman can exist, no? Another stable alkene pa ay yung trans, di ba? So, okay. So, ito yung additional lang, no? So, bukod sa Hoffman, yung ating Zaitsev, pwede siya maging cis or trans din, di ba? So, mas major yung trans na Zaitsev kaysa sa cis na Zaitsev, no? So, ito yung cis na Zaitsev, no? Yung CH3 parehas na sa side. So, cis yan. Ito naman, trans na Zaitsev. So, this will be the major product. Ito major lang. Ito minor. major. So, ganun lang. So, ito yung pinaka-major product na. So, yan. Okay? So, yun lang. So, anong pwede yung kuning idea pag E1? Ang product ay Zaitsev and most likely trans sila. No? Okay. So, yun lang. Then, your substitution product. No? Yung substitution, kakabit lang siya dun sa carbocation. Punta naman tayo sa Sn1. So, since napasok na natin substitution. So, di ba remember na yung ating Sn2, there is an inversion of the stereocenter. Bakit nagkakaroon ng inversion? Kasi sa likod umaatake, di ba? Sa likod umaatake, so nafi-flip yung molecule papunta sa other side. Nagbabago yung priorities nila. So, kapag Sn1 naman, since the nucleophile attacks at the carbocation, ano yung geometry ng carbocation? 'Di ba trigonal planar? So ibig sabihin nun, yung ating nucleophile, pwede siya umattack either sa harap or sa likod. So hindi siya exclusive sa backside attack, no. Pwede sa harap or sa likod pa rin siya umatake. So as a result, there is now a racemic mixture. Racemic yung mixture kapag Sn 1. Inversion kapag Sn2. Okay? So yan. So ano ibig sabihin ng racemic, no? Kapag racemic or isemic, no? Same lang naman yung idea, is that you have an inversion and retention. So kumbaga 50-50 yung chances. May 50% R ka, may 50% S, no? Pag inversion, 100% magpapalit yung geometry, no? Or yung stereochemistry. Okay? So yun yung mga subtle difference, no? Medyo minor detail pero important yung mga ganong info, no? So yan. Pag Sn2, inversion talaga from R to S, S to R. Kapag Sn1, racemic mixture yung nabubuo. You can either retain your configuration or pwedeng magkaroon ng inverse. Kasi the nucleophile can attack sa harap or sa likod. No? So, yun lang yung mga info na kailangan nyo i-list down. Okay, so ganun lang. Kasi wala nang hindered, hindi na hindered yung likod, hindi din hindered yung harap. No? So, pwede umatake siya kung san-san. Predicting the products, no. Ang daming uri ng products na pwede mabuo, no. So ngayon, alamin natin kung paano tayo magpe-predict, no. Number 1, for E2 reactions, no. Depending sa base yung magiging product mo, no. For example, tignan natin to. Sodium hydroxide, this is a strong base, no. So pwedeng elimination reaction 'yan. At the same time, hydroxide is unhindered base. No? So, hindi siya hindered. So, ano ibig sabihin? Kapag hindi hindered, Zaitsev ang kanyang magagawa. No? So, tignan mo naman yung substrate mo. So, this is secondary halide. No? Kasi yung bromine naka-attach sa carbon na may dalawang naka-attach na groups. No? Tapos isang hydrogen. So, ibig sabihin, this can undergo Sn2 or E2 reaction. No? Okay? So, pwede yan.
So, anong pwede mangyari dito? Ano yung mga products na mabubuo? No? So, since this is unhindered base, ang pwede niya mabuo ay major ng Zaitsev, no? Minor ang Hofmann kapag elimination product. No? So, kunin niya yung beta hydrogen dito, forming this one. Pwede din niya kunin yung hydrogen dito, forming the Hofmann. Okay? So, yun yung elimination product niya. Then, pwede rin yung hydroxide umatak sa likod, no? Kasi hindi naman sterically hindered masyado to, no? Yung tertiary yung pinaka-sterically hindered, no? So, the hydroxide can do backside attack. Pwede siya umatake sa likod, making this bromide leave, no? So, pag nawala yung bromide, nasa likod yung OH, you have this substitution product, no? Wherein your OH is attached at the backside, no? So, yan. So, important na alam nyo yung base nyo, alam nyo yung substrate nyo, alam nyo yung alkyl halide nyo, at ano yung mga conditionales para masabi mo kung ano yung product, no? So, yan. Important yung mga yan. Even yung solvent, important din, no? So, kunwari, nakita mo yung solvent mo ay aprotic. Ibig sabihin nun, Sn2E2 yung pwede. Kapag protic yan, Sn1E1 yan, no? So, yan. Ang daming info na kailangan i-keep in mind. Kaya sabi ko sa inyo, mag-index card na kayo na lista nyo doon lahat ng mga important info para malaman nyo kung anong products yung mabubuo. Okay? Okay, so sabi dito, it is possible for a substrate that only one mechanism can occur. No? Pwedeng isa lang yung pwedeng mangyari depending on the availability ng ating group, no? Ating reaction. For example, we have this, ano tawag dito? This is tertiary alkyl halide, no? So, hindi to pwede mag-backside attack. So, hindi to pwede mag-substitution. Kasi tertiary. Hindered yung backside, no? So, hindi siya pwede mag-substitution. Ang pwede lang sa kanya ay E2 lang, no? Pwede siya mag-abstract lang ng hydrogen. Yun lang. Limited lang yung option niya sa ganun. No? Okay. So, depending on your substrate, magkakaroon ka ng iba't ibang number ng mechanism. Okay? So, kapag tertiary, bawal yung substitution, no? Kapag yan ay mag-undergo ng Sn2 or E2, no? Okay. So, yun lang. So, ito yung mga steps, no? For you to determine your products well. Determine the function of the reagent. So, dalawang uri ng reagent meron tayo. We have the, ano to? Reagent ba to? Ayun, so ito yung mga reagent natin, no? Yung meaning yung mga reactants natin, no? So, ang reactant natin pwedeng strong or weak nucleophile. Pwede ring strong or weak base. Ito yung mga reminders, no? Ito yung gamitin nyo sa index card nyo. Kaya kahit wag na kayo mag-index card, mag-PDF na lang kayo nito, no? Ka-upload naman eh. So, yan, kapag Sn2, strong nucleophile ang required, no? E2, strong base, no? Para pwede nila atakihin yung carbon, no? Pwede sila mag-backside attack, dire-diretso sila sa likod. Kaya pwede nila hilahin yung hydrogen ng yung alkyl halide, no? So, kailangan strong. Kapag Sn1 and E1, medyo okay lang yung weak lang. No? Pwede na yung weak lang. Pwede rin naman yung strong, no? Pero okay lang kahit weak. Bakit? Kasi nga, wala naman masyadong problem, no, for the nucleophile to attack the carbocation or the hydrogen, no, kasi available na yung carbon eh, no, naka-flat na siya eh, so aatake na lang siya, so kahit di siya malakas, okay lang. Okay, so yun lang yung idea. Pag 1 mahina, pag 2 malakas. Isipin nyo na lang ventilador yan, no? Pag 1 mahina, pag 2 malakas dapat, no? So ganun. So, nucleophile kapag Sn2, Sn1, kasi nandun nga yung N nucleophile. Kapag E, elimination, base yan, ha? Okay. So, ito, gamitin nyo itong table na to for you to remember the mechanisms they promote, no? E2, strong base, weak nucleophile. Ito yung mga bases natin. Sodium hydride, DBN, and DBU. Ano kaya yung DBN at DBU? Google natin. Kasi kami sa OrgChem, no, yung mga solvent na yan, ganyan na talaga yan namin sinusulat. Hindi namin inaalam kung ano yung mga pangalan nila. DBN, organic chemistry.
Okay. So, ang DBN ay 1,5-diazabicyclo 430 non-5-in. Basta yun. Google nyo na lang kung ano meaning ng DBN, DBU. Pero sa OrgChem naman, hindi naman pinapangalanan yan talaga ng buo. No? So, sinusulat lang natin yung solvent or yung reagent natin, reactant as ganyan. Tapos sodium hydride, hydride is a strong base. Bakit? Ano yan hydride ion H negative yan, manghihila talaga yan ng hydrogen, kaya mag-i-E2 yan na. Tapos magbabubbles yan, magiging hydrogen gas yan sa reaction. Okay, so kapag Sn2E2, ito yung mga kailangan, strong base, strong nucleophile. Ito yung mga examples. Sn1 and Sn2, weak base, strong nucleophile. Yan yung mga example. Sn1 and E1, weak base, weak nucleophile. So, lahat ng kahinaan na kay Sn1 and E1. Okay, bakit uli kailangan mahina? Hindi naman required na malakas kapag Sn1 and E1. Kasi nga, available na yung molecule for reaction. Kasi naka-carbocation na siya. Madali na siya pasukan ng nucleophile. Madali na rin siya kunan ng hydrogen. So, yun. So, analyze your substrate. So, meaning ng substrate yung alkyl halide mo. So, depending on your substrate, may iba't ibang pwedeng reaction na pwede siya puntahan. So, primary, secondary, tertiary. So, ito yung mga reactions nila depending on your base and your nucleophile. So, kapag strong base, weak nucleophile, E2 yan lahat. Strong base, strong nucleophile, ayan yung mga chances. Pwedeng sabay dito, pwedeng dalawa yung products mo. Weak base, strong nucleophile, ito yung mga reactions na pwede mangyari. And weak base, weak nucleophile. So, only the tertiary will have the reaction. So, mapapansin nyo, yung E2 and Sn2, sila ay yung most predominant na reactions. Sn1 and E1 are only exclusive for tertiary alkyl halides. So, ibig sabihin nyo, kapag may primary, secondary ka, most likely E1, E2 yung gagawin mo. Pwede rin naman sa tertiary. Pero kapag yan ay weak na, Sn1 and E1 na lang. Yan. Pwede mo nang kopyahin yan or pwede naman mag-deduce ka na lang ng idea from your solvents and stuff. So, hindi mo naman kailangan kabisaduhin yan talaga Ang kailangan mo kabisaduhin or kailangan maging familiar ka is yung ano yung role ng solvent. Kasi in the future, makakalimutan nyo rin to. Pero yung solvent, hindi nyo makakalimutan. Dapat So, yan. Although, pwede naman kayo magbalik tanaw parate. So, yan. Basa-basahin nyo yan. Ay, ito. Blah, blah, blah. Okay. So, radio-selectivity and stereoselectivity. So, ito yung mga types ng product na pwede mabuo. So, kung saan na-atake, saan hihilahin yung para magkaroon ng double bond, so on and so forth. Okay, so sabi dito, for Sn2, observe a single product, which is inversion of the configuration at the alpha carbon. Ibig sabihin yan, yung R magiging S, yung S magiging R. Basahin natin to. Sn2, the nucleophile attacks at the alpha position where the leaving group is connected. That produces the inversion of the configuration. So, yan. So, yan yung kanyang stereoselectivity. E2 naman, alamin natin sa ano sabi sa E2. Draw all the possible alkene isomers. Only alkene which results from beta hydrogen anti-periplanar to the leaving group can form. Ang meaning ng anti-periplanar ay nakatrans. So, yun lang. If bulky base is used, the Hoffman product is the major. If non-bulky base is used, the most stable is the major. So, ganun. Ayan. Last time na natin ito ginagawa. Ulit-ulit lang. So, kumbaga yung last part ng PowerPoint ay more on more on tips na lang, summary. Kaya sabi ko mabilis lang to. Sn1 naman tayo. So, sa Sn1, you have your carbocation intermediate, And then, pwede mag-rearrange yung carbocation. So draw the carbocation, consider if it will rearrange. If not, then attach the nucleophile to the carbocation. If it rearranges draw the resulting carbocation, then attach it to the nucleophile. Attach the nucleophile to it.
If a chiral carbon is formed by attack of a nucleophile, then two products are formed, R and S. Draw them both. No? Drawing mo sila lahat. No? So yun, ano yung kailangan natin i-keep in mind with SN1? Pwede yung carbocation ay mag-rearrange. No? So ibig sabihin maraming uri ng products yung pwede mabuo. No? So yun lang. Tapos you can either have R or S. No? So ganun. Draw them both, no? Pwede mo sila i-draw ng parehas. Only if yun ay chiral, no? Pero if hindi naman required na. Pero sa case nyo kasi, since yung inyong quizzes naman, pati exam, ay mamimili lang kayo ng picture, kasi as much as possible, mahirap kasi yung upload, no? Lalo na minsan unstable internet natin, biglang bumabagal na lang during the quiz, no? So, mamili na lang kayo ng picture, no? So, kailangan alam nyo na yung R and S, no? So, yan. Madali lang naman yung quiz nyo. No? Puro picture-picture lang. Bahala kayo mamili kung ano yung tama at mali. No? So, yun lang. Keep in mind yung mga tips na yan. No? E1. Sa E1 naman, you draw the carbocation formed from the loss of leaving group. If it rearranges, edi i-draw mo yung rearrangement. Then, gawa ka ng isomers resulting from the elimination of the beta hydrogen ng carbocation. All possible alkene isomer will form. E1 is not stereo-specific. No? So, ibig sabihin, pwede ka dito magkaroon ng cis, pwede magkaroon ng trans. No? Although, yun nga, most favored si Zaitsev kaysa kay Hoffman. No? Okay, so, pwede magkaroon ng cis, pwede magkaroon ng trans, pero, yun, major si Zaitsev parate. Minor lang si Hoffman. Okay, so yun lang. Bakit nga pala trans uli yung favored kaysa kay cis? Kasi steric hindrance. No? Kikita nyo ulit-ulit lang yung explanation. Steric hindrance, stability, resonance, yun. Kaya mauumay ka na lang sa explanation sa OrgChem. Let's try this. No? Predict the products. Okay, so tignan natin. So that is a secondary alkyl halide. No? So ano mga pwede mangyari pag secondary? Syempre hindi pwedeng E1, E2. Tertiary yun pwede mangyari, no? So pwede yan magkaroon ng E2 and Sn2, di ba? So yan. As ano pa, strong base ang OH, no? So it can pull the hydrogen talaga. Pwede niya hilahin yung hydrogen. Pwede rin siya mag-substitute sa bromine, no? So ganun. So it is a secondary halide, so Sn2 and E1 reaction will occur, but E2 will dominate. Bakit magdo-dominate yung E2? Kasi nga strong base yon, no? Kung naalala nyo yung table dito, so kapag strong base, no, tapos secondary, magdo-dominate yung E2 kaysa sa Sn2. Although mangyayari pa rin tong Sn2, ha? So yun yung meaning neto. Yan. Saan ako? Ayan. Ano pa? Consider the regio and stereochemical requirements. Now, for Sn2, backside attack yan. So, what will happen is that there will be an inversion in the stereocenter. No? So, kung nasa harap to, mapupunta siya sa likod. No? So, yan. Inversion of stereocenter. Okay. Pag E2 naman, ano mangyari kapag E2? So, ito yung mga pwede niya kunan ng hydrogen. Pwede niya kunan ng hydrogen. Ito, or ito na. So, ito yung mga products na pwede mabuo, no? So, this is the Zaitsev, and Hoffman, no? So, piliin natin sino yung major dito? Itong A, itong B, or itong C. Siyempre, yung major dyan ay itong A. So, this is Zaitsev, yes. Tapos, ito pa ay trans, no? So, ito yung major. Ito, major to. Ito, minor lang, no? So, ganun. Ganun lang. Ayun nga. So, yun yung major, di ba? Galing, no? Wow. Basta yun, kailangan alam nyo lang kung ano yung mga conditionales, no? So, ulit-ulit lang to. Kaya, mauumay din kayo, no? So, yan. So, now we have all the products resulting from Sn2 and E2. Now, it's time to label the major product. E2 is the major pathway. And the base is not hindered, so the size of product is the major. Trans yung major. Although mag-exist yung iba, ha? Okay.
Kasi most likely yung quiz nyo dito and yung exam sa midterm, which of the following is not a product of ganitong reaction? Which of the following is the product of ganitong reaction? Kayo na mamili na. Kaya nyo na yan. Okay, so let's try this one. Okay, so let's try this reaction. Okay, so we have sodium ethoxide with ethoxide solution. Tapos, ano meron tayo? We have Cl na. Okay, so yan. So, ano mga pwede gawin dito? So, ethoxide, this is a strong base, no? Okay lang yung base na yan, medyo strong, no? So, that means, pwede yan mag Sn2 and E2. Tapos, secondary pa ito. So, Sn2 and E2 nga to, no? Secondary yung ating halide, Sn2, E2 yung pwede niya puntahan. Kailan uli nangyayari yung Sn1 and E1? Kapag tertiary lang, no? Ito secondary to. So, ano to? Sn2 and E2 yung pwede. Okay. Yung ating solvent, siya ay protic, yes. Pero, yung i-consider natin the most would be the base, no? And your substrate, no? Your alkyl halide. So, the alkyl halide tells us na Sn2, E2 lang yan. So, ito, base natin, this is not bulky base, no? So, hindi siya bulky base. So, ayan. So, alamin natin yung Sn2. And, ay, bakit ganyan? So, Sn2 muna tayo, no? Sn2 reaction. Okay, so by the way, para malaman mo kung ano yung nucleophile dyan, tanggalin mo lang yung metal. Ganun lang yan. Tanggalin mo lang yan. So, OET yung ating base, no? So, yan. So, ano mangyayari? Sn2, backside attack. Atake dyan, magli-leave siya. So, ano magiging resulting substance mo? Yung resulting reaction mo. Teka lang. Ayan, so, ayan. Nasa likod yung OET na. Ayan. Okay, so, ganun yung mangyayari. Backside attack. So, yung nucleophile, papalitan niya yung halide, no? Tapos, sa likod siya. Kasi Sn2 nga, no? So, and there's an inversion of the Stereocenter. So, ganun lang. Isa lang naman yung product ng Sn2, no? Kasi wala naman tayong pake sa Hofmann-Zaitsev kasi sa elimination yan, no? Anyway, so punta tayo sa elimination naman. So, yun lang yung Sn2 product niya. Isa lang naman yan, no? There's an inversion of the Stereocenter. Identify natin, R or S yan. Gamitin yung kamay, no? So, itong molecule na to, this is S, no? Diba? Ganon-ganon yun na lang kamay nyo. Nasa likod na yung hydrogen, eh. Ayan, madilim na eh. So, nasa likod yung hydrogen. So, yung nasa taas nyo yung Cl. Nasa gilid nyo yung alkyl group, no? Nasa right side yung nasa right side yung CH3. Kung gusto nyo makita, teka lang. Kakamera ko lang. Okay. So, ano mangyayari dyan? Etong arm ko, ito yung hydrogen na. So, nasa likod yan, nakaganon yung molecule eh. Ito yung Cl, ito yung nasa taas. Yung damit ko nandun pa. So, yan, ito yung Cl. Ito yung CH2, CH2, CH3. Itong nasa left side ng kamay ko. Nasa right side yung CH3. Cl, nasa taas. CH2, CH2, CH3. Itong nasa left. Itong middle finger ko yon. And yung thumb finger ko ay CH3. Priority. Cl muna. Then itong nasa left. Last na itong nasa right na. Ikot mo, ikot. So that's So that's S kasi counterclockwise na. So that means teka lang. Balik ko lang. So that means na ito ay magiging R yung kanyang configuration, na. So ganun lang. Punta naman tayo sa elimination. Tapos na tayo sa Sn2 eh. E2 naman tayo. Kailan drawing ko muna.
Okay? So, ito yung ating base, no? So, OET. So, that is unhindered base, no? So, ibig sabihin yan, bigla na lang pumasok yung aso. Okay. So, ibig sabihin yan, since this is unhindered base, its product will be the most substituted, no? It can access the hydrogens na hindi na hindered, no? Kaya niya pasukin yung mga hydrogens na hindered, no? Okay? Kasi kapag bulky yan, hindi niya mapapasok itong hydrogen na hindered, so doon siya sa dulo kukuha, making it Hofmann, 'di ba? Okay, so alamin natin kung saan pwede siya kumuha ng hydrogens, no? Yan, pwede rin dito. Okay, pag orange tayo. So kapag orange, kukunin niya itong hydrogen na to. Okay, kunin niya yung hydrogen na yan. And then this bond will be returned dito, no? Okay? So yan. So ganun yung mangyayari. So yung ethoxide mo that will pull this beta hydrogen. Then yung bond na yan ilalagay niya in between the alpha and the beta. Okay? So ibig sabihin yan, yung orange, no? Ang magiging product niya ay ano itsura? Ganito. Okay? So yan yung isang product na mabubuo. Or pwede rin naman na ganito. Ayan, may cis ka, may trans ka. So ito yung trans, ito yung cis, no? So gawin mo lang, drawing mo lang to, tapos saka mo kunin yung cis niya or yung trans niya kung pwede, no, kung possible. Okay. So ganun lang. So yan yung mga products sa orange. Punta naman tayo sa kulay green. Green ball pen naman, green ink naman gagamitin ko. So kapag green naman, Hofmann yung gagawin ko. So gagawin na to ay hilahin niya yung beta hydrogen at na hindi hindered, no? Yung nasa labas. Okay? Ito na lang. Ay. Basta itong hydrogen yung kukunin ko. Okay, so yan. So ibabalik niya yung bond papunta dito in between the alpha and the beta. So the product would be ito, green. So na yung mga product na mabubuo dyan. Ayan lang. So wala na yung cis and trans, no? Ganun lang siya. Okay, so those are our products, no? So our Sn2 product is this one, the R configuration ng ethoxide nakadugtong doon. The elimination product would be this three. So you have your Zaitsev, another Zaitsev, and another and Hofmann. No? So itong Zaitsev, it could be cis or trans. No? Pero sino yung major dito sa dalawa? The major would be the trans. No? Minor ito. Ito minor na minor yan. Bakit to minor? Bakit minor yung Hofmann? Kasi ang base mo ay unhindered. No? So hindi masyadong mag-Hofmann yan. Although pwede mabuo na. So those are your products, no? Check natin kung tama. Ayun, so yun nga. So major yung trans, no? Ayun, major yung trans na Zaitsev, minor yung trans na cis, no? And minor, ayun na ba yung sinabi ko? Major yung trans na Zaitsev, minor yung cis na Zaitsev, at minor yung Hofmann. Okay? Pero pwede yan mag-exist lahat, no? Then for Sn2 product naman, ito, OET, no? Yung inverted, no? Pero bakit siya minor lang? Kasi, kung naalala nyo to, kung naalala nyo itong reaction natin, you have a strong base, you have a strong nucleophile, E2 would be the major product na. So, ganun lang. Pero ako naman, yan, basta ma-drawing nyo lang yung mga tamang product, okay na tayo dun, no? Okay, so ano gagawin natin for the rest of the time, no? Although marami pa tayong di-discuss on team mamaya, pero ano na lang yun, supplemental ideas. So magsasagot lang tayo ng ibang items dito, okay? So magsasagot tayo ng mga items na to. Medyo marami to. Hindi naman lahat sasagutan, no? So I will leave the rest for you to practice. Yung answer niyan ay nasa student solution manual. Nasa canvas nyo naman na yun. So, download nyo na lang. Hanapin ko nga kung anong item to.
Ito, sabi dito sa textbook, ito ay skill 7.32. Hindi, 7.37. So, punta lang kayo sa inyong solutions manual. So, sa solutions manual nyo, hanapin nyo yung 7.37, chapter 7, tapos item 7.37. Andun yung mga sagot na. Okay, so, ganun lang. So, practice tayo magsagot na. Sige. So, I will start with letter A. Ano pwede kong sagutan? Sige, basta kung ano lang masagutan natin, okay na yun. Pero hindi ko sasagutan lahat. Yung iba, practicein nyo na lang nyo yung solutions manual kung tama yung answers. No? Okay. So, sige. So, let's answer letter A. Tignan natin siya. I-judge natin siya. Mangingay naman na pusa. Anyway, so ito. NaCl, sodium chloride. Cl, nucleophile yan. No? Okay. Br, ito ay alkyl halide. No? So, this is secondary. No? Secondary alkyl halide. So, ano mga pwedeng reaction dyan? Pwede yan mag Sn2 and E2. No? Pwede ba mag-E2 to? Not really. No? Hindi siya pwede mag-E2. Bakit? Hindi naman base ang Cl. No? Okay, so hindi siya base. Ano lang siya? Anion lang siya. So, hindi niya kaya mag-E2. Okay, so paano po namin malalaman kapag base? No? Malalaman nyo kapag base kapag ang kanyang symbol ay ETO. Ethoxide yan. Ethoxide. MEO. Methoxide yan. OH. Hydroxide yan. At yung mga bulky base natin na TBUK. Tert butoxide. Tert butoxide. Yan. So, yan ang mga TBUK. Yan yung mga bases natin, no? Ito, DBN. Strong base daw yan, sabi kanina, di ba? Sa table. SH, ito ay nucleophile lang. Okay, so anyway. So, ito yung mga bases natin. So, be familiar with them. Yan lang naman yung ginagamit most of the time, no? So, that means yung Cl, that is not a base, no? Ano lang yan? Nucleophile lang talaga siya. So, ano yung pwede niya i-undergo? This is secondary. So, pwede siya mag-Sn2 and E2, pero yung ating reactant, yung ating reagent, itong Cl-, no? Again, tanggalin mo lang yung metal. Ito yung iyong nucleophile. Hindi to base, no? So, ibig sabihin, it cannot undergo E2. Ang pwede niya lang bali puntahan ay E1. Okay? Ay, E2, E1 tuloy. Sn2. Okay? So, Sn2 lang yung pwede mangyari dito. So, gagawin mo, backside attack lang yan. So, Cl, that will attack this carbon. Aalis yung bromine. So, backside attack yan. So, you will have this. Okay? So, yan lang yung product. No? Kasi again, Cl, hindi yan base. So, it cannot pull the hydrogen. Okay? So, yan. Weak base yan. DMSO. DMSO, ano to? Dimethyl sulfo something. So, basta ito ay aprotic base. Ano uli pangalan yan? Sa OrgChem talaga, hindi namin kinakabisado yan eh. Yung name mismo. Basta alam namin ano yan. Aprotic. No? O basta yun. No? So, hanapin nyo na lang sa PowerPoint kung ano name niya. Nasa earlier slides yun eh. Okay. So, anyway. So, yan. So, ito ay polar aprotic solvent. No? So, yan. So, magano talaga siya Sn2 and E1, E2. No? Pero again, since Cl hindi yan base, Sn2 lang pwede. Okay? So, ganun lang. Okay. So, let's have this one. This is tertiary. Okay. So, you have a tertiary, you have a strong base. No? So, ano meron kapag tertiary tapos strong base? Pwede yan mag E1 or Sn1 na. Okay, so refer lang kayo dito sa table na to. So strong base, no?
Hindi pala E1, no? E2 pala. So, strong base tapos strong nucleophile yon. So, E2 lang yung pwede. No? Okay. So, teka lang. Saan na yung slide na yun? Ito. Okay. So, yun. So, ang gagawin lang natin dito is may hihilahin lang tayong hydrogen. No? So, strong base to. So, mag-E2 lang tayo. So, hilahin lang natin yung hydrogen dyan. So, saan tayo pwede manghila ng hydrogen? Pwedeng dito. Okay? So, i-drawing ko na yung drawing mismo. Feeling ko dapat dito ako nagsasagot kasi maraming space, no? Teka lang, doon na nga lang sa kabila. Okay. Kasi laki lang ba? Hindi, mas malaki dito. Okay. So anyway, so dito. So saan tayo pwede maghila ng hydrogen? Pwedeng dito. Ito pares lang yun dito, no? So pwedeng dito, no? So ano yung mga products natin? Ayan. Okay, so pwede yan. Pwede rin na ganito. Okay. So, sino yung major, sino yung minor? No? Okay, so since this is E2 process, kasi strong base meron tayo. No? Kapag weak base, no, E1. Pero strong base to, so E2. No? Kaya ganun. So, since this is strong base, no, at E2 yung ating mode ng reaction, tapos unhindered base pa ito, OH unhindered base yan, di ba? So, that means most likely, ang ating product would be, nakalimutan ko yung CH3 dito. Ayan. Nakalimutan ko yung nandun sa taas. No? So, most likely, ang major product natin would be itong nasa baba. No? So, ito yung major natin. Itong nasa taas, ito yung minor. Okay? So, ganun lang. So, this is A. Ayan. Ito yung B. Ito. Siguro to help you na lang, no? Para sa pagre-review nyo rin. Sagutan ko to lahat, no? After this class. Send ko sa inyo yung answers sa lahat ng items na to, no? So, yun. Tapos kayo na bahala mag-rationalize bakit ganito, bakit ganyan. Okay, so yan, para matulungan ko na rin kayo. Kasi alam ko busy din kayo with other subjects. No? Pero yan, practicein nyo pa rin kung paano natin nakuha yung mga answers na yan. Okay, so ano yung ginawa nating idea dito? Strong base to, tertiary to, so E2 yung pwede. Tapos, this is unhindered base. So, ibig sabihin, this can pull the hydrogen dito or dito na. So, kapag dito niya ipupull yung hydrogen, you will have a double bond here na most substituted, which is the Zaitsev product. Kapag dito naman sa dulo-dulo, you will have your Hofmann product. Since this is not bulky, no? Hindi siya bulky base, so the most substituted will be favored na. So this will be our major product, no? Okay. Ito, letter C. Kasi mamaya sinagutan ko na pala lahat. No? Okay. So, basta nood lang kayo. No? Sundan nyo na lang kung ano ginagawa ko. Letter C. Ito, tertiary to. Okay. So, this is tertiary. Tapos, ang meron ka dito ay bulky base. No? Okay. So, you have a bulky base, sterically hindered base. So, ano pwede gawin yan? So, pwede siya manghila ng hydrogen sa dulo. No? So, pwede siya manghila ng hydrogen sa dulo. So, ibig sabihin yan ay Hofmann product. So, most likely yung double bond na sa dulo. Pwede rin siya manghila dito, although that will be a minor product na. This is the beta hydrogen na magre-result sa Hofmann product. Ito yung beta hydrogen na magre-result sa Zaitsev product. No? So, syempre, bulky base to. Ito ay Hofmann na. So, drawing ko lang. Mahirap mag-drawing ng hexagon eh. Ayan. Ayan. So, that will be the major. And this would be the minor. No? Ito major yan. Ito minor. Okay?
Ito yung double bond. Double bond yan na. Okay. Teka lang, ayusin ko nga. Wait lang. So this is the major. Ay, wala, nagsara. Ano ba yan? Nagsara yung PowerPoint. Teka lang, may naisip ako. Lalagay ko na lang siya sa OneNote para hindi nagsasara. Sabi niya siguro, tama na po. Ayaw na po mag-aral. Napapagod na yung PowerPoint. Teka lang ha, copy ko lang to. Copy. Yan. Paste ko lang dito. Ano to? Alkyl halide. Paste. Yun. Ayun. Pwede mo pa i-resize dito. Yes. Ay, so yan. Teka lang ha, nawala ako. Nagsara eh. Ayan lang. Oops. So ito, ganito yung product dyan. Ito, ano ulit to? Ayan, may ganyan. Okay, so ano yung major dito? Unhindered yan. So ito yung major. Ito yung minor. Okay. Letter C, ano uli ganap dito? Teka lang ha, wait lang. May replyan lang ako. Wait lang, sabihin ko na, I'll get back to you. Na lang po. Wait lang. Okay, so anyway. So yan. So this is third butoxide, Hoffman product yan. Send ko na lang itong answers ko sa inyo after the class na. So ito yung major. Sa minor niyan would be yung nandito yung double bond na. So yan. Okay, so yan. The minor. Ito, DBN. No? So ito nakita natin yung DBN. Ano sabi diyan sa DBN? Strong base yan, di ba? Ito yung tinanong ko kanina, ano ba yung DBN? No? So yan. Ito na siya uli. No? So DBN is a strong base, sabi kanina. So ibig sabihin, E2 reaction to. Okay. So bakit E2? Kasi this is tertiary, pero may strong base ka, no? So ano uli nangyari kapag tertiary tapos strong base? E2 lang pwede, no? Okay, so gawin natin yon. So anong product pwede mabuo, no? So ano ba yung mga hydrogens natin? Ano yung mga beta hydrogens? Itong nasa dulo-dulo, meron ka ba dito? Wala. Kasi this carbon is may 4 na bonds. 2, 3, 4. So walang hydrogen doon. So ibig sabihin, dito lang talaga tayo pwede kumuha ng hydrogen. Kung ano kunin ko dito, same lang yon as yung kukunin ko doon sa taas. No? Parehas lang yan si H3. Ibig sabihin, isang product lang yung mabubuo ko dito. No? So, ganun. So, ayan. So, this will be my only product. Only product ko lang yan. Bakit? Kasi kapag ginawa ko yung hydrogen sa baba, ganun din naman yung makukuha ko. No? Same lang din.
Okay? So, hindi pwede kumuha dito kasi walang hydrogen doon eh. Okay? So, yun. Yan lang yung pwede mabuo. TBOK, tert butoxide. Tert butoxide, primary alkane, alkyl halide pala. Primary alkyl halide yan. So, ano pwede gawin? Kapag primary alkyl halide, siya ay pwede mag-undergo ng E2 at SN2. No? So, yan. So, ano yung E2 product niya? So, ang E2 product niya, since this is primary, isa lang, no? So, ano yung mabubuo niya? So, ito yung alpha carbon. Ito lang naman yung beta hydrogen, eh, no? So, most likely, dito lang yung double bond, no? So, andito lang yung double bond. Yan. Ayusin ko lang drawing. Yan. Ito lang naman yung beta carbon. Wala naman dun eh. So, ito lang talaga. Dito lang yung double bond, no? So, yan. So, ano pa? So, since this is primary, it can undergo E2 and SN2, no? So, kung nakalimutan nyo, tingin lang kayo dito, no? Eh, medyo important din to, no? Primary, pwede yan pwede yan mag-undergo ng SN2 at E2, no? So, ganun. Okay, so ang tert butoxide, strong base yan, ha? Okay, so yan. Ano yung substitution product? Ano ba itsura ng butoxide? Ang ganito yung itsura ng butoxide, no? So, may ganyan ka, tapos may oxygen. Diyan mo idudugtong yung alkyl groups mo. No? Okay, so dudugtong ko lang yan, ha? Ito yung itsura ng butoxide. Sulat ko dito. Butoxide. Okay, so yan yung itsura ng butoxide. Dudugtong ko yan dito sa carbon na yan, na. So, sige, dugtong natin. Okay. Tapos dugtong mo yung oxygen. Carbon yan, oxygen, tapos yung butoxide side na. Okay. Okay. Ayan, parang paa ng manok na nasa dulo. Ayan. Dudugtong mo lang yung oxygen doon. Ito yung carbon, dugtong mo yung oxygen doon, kaya may ganito. Kasi yan yung paa ng manok. Okay. So, yan. So, since this is strong base yan. So, ibig sabihin, the elimination product will be the major product, no? Ang substitution product ang magiging minor, no? Okay? So, ganun lang. So, that's for letter E. So, nagutan na talaga lahat, no? Punta naman tayo sa letter F, no? Okay, so ano yung letter F? SH. So, this is not a strong base, no? Ano ba yung mga strong base natin? Methoxide, ethoxide, hydroxide, tert butoxide, DBN, no? So, itong SH, ito ay weak base, no? Although this is a strong nucleophile, no? Kasi the sulfur is electronegative atom, no? So, weak base to. So, hindi siya makaka-form ng E2. Ang pwede niya lang gawin ay SN2, no? Okay, bakit SN2? No? Kasi primary to, tapos mayroon ka pang nucleophile na hindi siya strong base, no? Weak base to. So, SN2 lang yung pwede dyan. So, since yan ay primary, hindi naman to chiral center. So, wala tayong nahulog yung pencil ko. Okay, sana okay pa to. So, since yan ay primary, ibig sabihin nun, hindi naman yan stereocenter, no? So, papalit lang natin yung SH doon sa dulo. Teka lang. Ayan, SH. Ito lang, ayusin ko. SH, no? So, ganun lang. Okay, so yun. Always tanggalin nyo yung metal, no? Para alam nyo kung ano ikakabit nyo. So, ganun lang. Sasend ko to sa inyo mamaya. Ito, letter G. Yan ay, primary alkyl halide. Okay? And we have a strong base, strong nucleophile. So, that means it can undergo SN2 and E2. So, pwede siya mag-undergo ng both, no?
So alamin natin kapag kapag E2 yan. So this is your alpha hydrogen, this is your beta hydrogen. So dito yung double bond, no? Ay, ang pangit. Okay, so that is the E2 product. Ito lang naman kasi yung beta hydrogen, so the double bond will be here. Kasi mawala yung bromine eh. No? Ano naman yung Sn2 product? Gagawin mo lang yung OH, ipapalit mo lang kay Br. No? Ay, pangit naman. Sabi sa inyo, hirap mag-drawing ng hexagon eh. Ay, ano ba yan? Sana sinasabayan niyo ako habang nagsasagot ako ba? Carbon dito yung so dito yung OH yan. Okay? So ano kaya sa dalawa yung major? Okay? So ang sabi, kung titingin kayo dito sa table, ano nga ba yung major dito? So yan ay primary, you have a strong base, strong nucleophile, so major yung Sn2 kaysa sa E2 na. So major itong product na to kaysa dito. So always refer na lang kayo dito, no? Pwede naman gumamit ng index card. Okay, so yan. Kasi medyo marami kayong kakabisaduhin. Kaya okay lang na. Letter H. Letter H. This is ethoxide. Strong base yan. Okay? Strong nucleophile din yan. So ano pwede gawin? Sn2E2. Okay, so ganun. So this is primary alkyl halide din. No? So this is primary. Okay, so primary yan. So yan, Sn2E2 talaga yung pwede niya puntahan na. Okay, so kapag ayan ay mag-undergo ng Sn2, ano gagawin kapag Sn2? Yung OET, ipapalit mo lang yon sa Br. Okay, OET. Okay na yan, acceptable na yan. Meaning yan, pag dreno mo yung ET, no, may ganito lang yan. Okay, ethoxide, CH2, CH3. Okay, ethane, parang ganun. Though acceptable na yan, na. Okay, so yan yung substitution product. Since ito is strong base, it can also pull the beta hydrogen. So this is the alpha, this is the only beta hydrogen. So ibig sabihin dito lang talaga yung double bond, no? Diyan lang pwede. Drawing ko lang. Okay, so yan lang yung pwedeng product. Ay, bakit may ganun? Wala nga palang BR doon. Kailangan ayusin ko lang. Okay, so yan. So wala na palang BR down. Kaya ganyan lang, no? So this is the substitute product. This is the elimination product. Sn2, E2, no? So dito yung double bond kasi doon lang yung pwedeng hydrogen na hilahin, eh, no? No choice tayo, doon lang talaga. Sino yung major, sino yung minor? Parang yung kanina lang yan, no? Ang major, kapag yan ay primary, ay ang Sn2. So this will be the major, this will be the minor, yung E2. No? Okay, so ganun lang. Sinagutan ko na lahat. Pero okay lang na. Practicein nyo na lang to pag uwi nyo mamaya. Ay, hindi, nasa bahay na pala kayo. Ano ba yan? Okay. So ito, what is our reagent here? Ethanol, ETOH, no? So, kung yan ay sodium ethoxide, NaOET, no? Kung ito ay NaOET, no? Yan ay strong. Bakit yan naging strong? Kasi this is metal. This is this is non-metal, no? So bale ibig sabihin kapag yung iyong kapag ang inyong anion nakakabit sa metal, that would be a strong nucleophile, no? At saka strong base din yung ethoxide sa pagkakaalam natin, no? So yan ay strong base, NaOET, no? Pero ang ETOH, no? This is alcohol. Ano yung alcohol? Ang alcohol ay weak base, no? At weak nucleophile. So note nyo yan, ha?
So, ang alcohol ay weak base at siya ay weak nucleophile. So, ano ibig sabihin nun? Tapos ito, tertiary pa. Ano pwede mangyari? So, it can undergo E1 and SN1. Okay, so ganun. So, paano mo uli malalaman kapag ito ay weak base? Hindi siya kasama sa mga bases na pinagsasabi natin since then. Ano yung mga strong bases? Methoxide, NaOMe, ano? 'Yon, methoxide 'yon. NaOET, NaOET, 'yon ay ethoxide. Tert butoxide, sodium hydroxide, 'yon. So 'yun yung mga strong bases, no? DBN. Ibig sabihin anything beyond that ay hindi strong base, na. Mga weak bases 'yan. Tapos kapag hydrogen pa yung katabi ng oxygen, weak nucleophile 'yon kasi hindi sila gano'n ka-partially hindi gano'n kalakas yung charge ng oxygen, no? So partial negative lang si oxygen. Okay, so gano'n. So alam natin based on our checking, no? Based sa pag-check natin ng mga capability ng ating reagents, no? Alam natin na ito ay mag-undergo ng E1 and SN1, no? So kapag E1, parang ang idea nun ay ano lang din, Hoffman pati Zaitsev, no? So draw natin. So dalawa yung magiging product natin, Hoffman, Zaitsev. Tapos meron pang SN1, okay? So ganun, teka lang. Paano kayo drawing yan? So yan. So this will be my Hoffman. This will be my Zaitsev, okay? So this is my Hoffman, this is my Zaitsev product. Tapos ano pa yung pwede nyo gawin? Bukod sa E1, pwede din siya mag SN1, no? So ano mangyayari sa SN1? Mangyayari dyan, mawawala yung I. Magiging carbocation to. Will it undergo rearrangement? Hindi na, kasi tertiary na yon, no? So dun na natin ikakabit yung OET, no? Okay, so dun na natin ikakabit yung OET. Sir, ano po nangyari sa H, no? So yung H, 'di ba nakalagay doon sa reaction graph kanina, yun ay mapo-proton transfer sa solvent, no? So mawawala talaga yung H doon, no? Sasama siya dito sa I, no? So yun. So kaya ganyan yung gagawin mo. Okay, so ayan yung mga products since this will undergo SN1, E1, okay? O nga, no, that pala nilagay ko yung mga reaction modes. Anyway, kayo na lang bahala mag-rationalize, no, sa mga answers natin. So this is our products. This is the Zaitsev, Hoffman, and the substitution product, no. Sino yung major dyan? So of course, a major would be the Zaitsev, no. So may major yung Zaitsev and the rest ay minor na lang, no. Minor at isa pang minor. Okay? Kaya malaking tulong ito, no? Nagpo-promote ko ulit, no? Download nyo yan, no? Save nyo yung mga ganitong details, no? Importante yung mga slides from slide 76 up to this one. Okay? So, importante yan. Slide 76 to slide 88, no? Andun kasi lahat ng summary ng pinagagawa natin, no? Okay? So, ganun. Letter J. Tuloy ko na. So, ito ay, parang ito yung example kanina, no? Okay, so ito nga yung example kanina. So, alam nyo na yung nangyari dito. No? Example natin yan eh. Ito siya, oh. Ay, yan ba yun? Pero alam po, nakita ko na yan somewhere. Dito sa PowerPoint. Ay, ito yun. So, hindi ko na gagawin yan, ha? Kasi nagawa na natin eh. Okay? Ay, oops. So, yan. Ito yung mga products niya, no? So, ganun lang. Hindi ko na gagawin tong letter J. Nasa PowerPoint na. Okay, so yan. NaOMe. Ito ay strong base. No? Strong base yan. Naome.
Okay, so this is strong base, no? Okay, so ganun. Pero kapag hydrogen yung katabi niyan, weak base yan. Okay? Pero since sodium yan, metal yan. So yan, strong base to. So this is strong base, this is secondary alkyl halide. So it will undergo E2 and Sn2. No? So yan. So draw natin yung mga products niya. So ano yung mga products na pwede? Kasya pa ba? Hindi ko alam kung kasya pa. Basta alam niyo naman kung anong molecule yung tinutukoy natin dito. No? So gawin ko yung Sn2 product. No? So ano mangyari sa Sn2? Inversion of the Stereocenter. No? Okay. So itong nasa front, babaliktarin ko yan. Mapunta siya sa back. As dito didikit yung ome. No? Okay, so yan yung Sn2 product natin. Okay, mga elimination product naman tayo. Elimination. Okay, so gawin natin to. Elimination naman. So saan yung mga beta hydrogen? Dito, pati ito. Okay? So pwede tayo magka-double bond dito or dito. Pag dito, yun ay Zaitsev. Pag dito ay Hoffman. Na. So gawin natin yun. Dito na lang. So, double bond dito. Okay. So, andyan yung double bond. Tapos yung double bond dito. Okay. So, yan. So, ano pa pwede gawin natin dito? Yan ay pwede magkaroon ng cis and trans, no? Teka lang. Ayusin ko nga. Ay, ba yan? Ang hirap mag-drawing, no? Yan, buti na lang kayo, no? Yung exam nyo naka-online lang ngayon. Kasi sa organic chem, dito ako nahihirapan sa drawing, eh. Okay. So, pwede natin gawin dito sa Zaitsev product. Pwede yan magka-cis, pwede yan magka-trans, no? Okay. So, ano gagawin kapag cis? Ayan. Yung group dito at yung group doon nasa same side, no? So, less stable yan. Ano yung more stable? Edi yung trans version yan, no? Draw ko lang. Okay. So, yan. Apat yung pwede niya magawa, no? So, this is a substitution. These are the Zaitsev. This is the Hoffman. Yung Zaitsev natin, pwedeng mag-trans, pwedeng mag-cis, no? O, sino yung major dyan? Di syempre yung trans, no? So, yan. So, siya lang yung major dito. So, the rest is minor, no? Minor. Minor. Ito, minor din yan, no? Okay, so, ganun lang ang idea. Daming product. Next one. Ay, nako po. So, ano yung mga pwede natin gawing product dito? Ito, medyo marami din to, no? Parang itong isa lang yung kakasagot lang natin, no? So, sige, sagutan natin yan. So, ome, no? Ome, yan ay strong base. No? Strong base yan. So, ibig sabihin, it can undergo E2 and Sn2. No? So, gawin natin yung Sn2 product. No? So, anong gagawin kapag Sn2 product? Inversion lang ng Stereocenter sa carbon na nakakabit siya. No? Okay, yung stereoisomerism na itong isa, ito, hindi siya magbabago. Kasi hindi naman nakakakabit dun yung halide. Eh. So, dito yung magbabago, ha? So, yan. Dito magbabago. So, dugtong natin yung ome. So, this is your substitution product na. Ngayon, ang gawin natin ay yung elimination product naman. Elimination product. We can either have Zaitsev and Hoffman. But since this is a strong base, unhindered base, more favored yung Zaitsev. No? So, Zaitsev tayo. So, kapag Zaitsev yan, ito yung alpha carbon, dito yung beta carbon, dito yung beta carbon na isa pa. So, kapag dito tayo magtatanggal, mawawala yung stereocenter niyan. Hindi siya magiging
wedge or dash. Bakit? Kasi kapag may double bond dito, ano yung hybridization ng carbon doon? sp2. So magiging flat yan. Magiging flat tong molecule na to. Ay, yung part na to, no? So kapag sp2 hybridize yan, wala yung stereocenter. So mawawala yung wedge and dash. Okay? So ganun. Keep in mind, no? Kailan lang may wedge and dash kapag sp3 hybridized na. So magiging sp2 to kung nandito yung double bond. So mawawala na yung stereoisomerism niya. Magiging ganyan na lang siya, no? Okay. So, pwede rin yan magkaroon ng trans, no? Ay, hindi. Nakababa nga pala talaga yan. So yan. So yan. So yan yung isang product niya. Mawawala yung wedge and dash kasi ito ay sp2 hybridized carbon na. So wala na tayong isomerism dyan. So yan yung Zaitsev. Alamin natin yung Hoffman. Kapag Hoffman naman, dito sa dulo kukunin yung hydrogen. So andito yung double bond. No? So again, mawawala yung stereocenter dito. Mawawala yung stereoisomerism dito kasi maging sp2 hybridized itong carbon na to. So hindi na siya wedge and dash. Flat na yan. No? So gawin natin yun. Okay, so magiging ganyan na lang yung itsura. Ito naka-dash pa rin, naka-wedge pa rin pala yan, no? Bakit? Kasi hindi naman yan affected ng double bond, no? So ito, naka-wedge pa rin yan. Kasi ito lang naman yung maapektuhan no? Hindi siya damay. Unlike dito, sa Zaitsev, apektado siya ng double bond, no? So magiging flat yung molecule na yan. O, sino yung major? Edi yung major, edi yung Zaitsev, no? Then the rest would be minor. Okay? So ganun. Mapapansin nyo, di ba? Most of the time, yung elimination product yung major. No? Most of the time. But not always. Ha? Dalawa na lang. Thank you, Lord. Last two. Sinagutan ko na lahat para alam nyo na yung alam nyo na yung mga gagawin natin. Okay. Sodium hydroxide. Tapos this is secondary alkyl halide. So anong gagawin yan? Sn2 and E2. Okay. Gagawin ko yung Sn2. Sn2 muna. Ano lang gagawin? Inversion of the stereocenter. No? So magbago lang yung kanyang stereochemistry. No? Okay. Kaya lang. Naantok ako dito sa ginagawa ko. Ang dami So yun. So gawin natin to. Oopsie. By the way, yung inversion ng stereocenter dito sa cyclic compound, no, sa ring, magkakaroon tayo ng tinatawag na ring flip, no. Pag nagkaroon tayo ng inversion dito. Although sa quiz din ako magbibigay ng ganun kasi hindi ko na nga prioritize yung ring flip dati, no. Bakit? Masyadong ma-effort Okay. Masyadong ma-effort na yan, no. So magkakaroon tayo ng ring flip, no. So yun lang. Okay, so kapag nag-invert to, magi-invert din to, no? Kasi ganun yung nangyayari kapag cyclic compound, no? Dito naman hindi 'yun nangyari kasi hindi naman to kasama ng ring. Ito hindi naman siya nasa ring, no? So hindi to mag-i-invert, no? Kapag ito nag-invert. So ito. Pero kapag parehas silang nasa ring such as this one and itong example dito, magfi-flip to kung ito ay magfi-flip, no? Okay? So gawin ko lang, no? So, since itong OH, aatake yan sa likod, magfi-flip yung ring. So, ito, pupunta to sa harap, no? So, ito mapupunta sa likod, ito mapupunta sa harap, no? So, ganun. To preserve the isomerism, no? Pero anyway, di na ako magbibigay ng ganito sa inyo. Bakit? Ring flip kasi. No. Para ma-preserve yung isomerism nito, babaliktad din siya. Kasi ito lang dapat yung magbago, hindi dapat ito. Okay. Kasi pag ito napunta sa likod, magbabago din yung isomerism nito. So, to avoid that, magfi-flip yung ring. Okay? So, yun lang. Share ko lang. Hindi nyo gagawin yan. No, ako na yung gumagawa niyan.
Okay, so yan yung substitution product natin. So ano yung mga elimination product? So saan tayo pwede manghila ng hydrogen? Pwedeng dito, pwedeng doon. So kapag dito tayo humila ng hydrogen, mawawala yung stereocenter na to kasi magiging sp2 hybridized yung carbon na yan. So magiging flat yan, no? So gawin natin yon. Ayan. Tapos na. Ayusin ko lang drawing. Wait lang. Ay, ang hirap mag-drawing ng hexagon. Ayan. So, mawawala yung stereocenter na to. Hindi na siya magiging dash. Hindi na rin siya magiging wedge kasi sp2 hybridized na siya. So, this is our Zaitsev product kapag dito tayo kumuha ng hydrogen. What if dito naman sa kabila? Okay. Pag doon naman sa kabila, ano mangyayari? So, magkakaroon uli ng ring flip, no? Every time na aatake yung ating nucleophile, magre-ring flip itong other part, no? Itong kabila, no? So, haharap uli yan. So, ganun lang yung ideya. Pero again nga, hindi na ako magbibigay ng ganyan sa inyo. Baka mas lalo kayong ma-confuse, no? Para madali lang buhay natin. Okay, so yan. Ring flip uli. Okay. So, ang major natin dyan would be, of course, the Zaitsev na elimination, no? Siya naman parati major. So, ito minor. Ito, minor din yan. Okay? Sa inyong product sa letter M. Last one. Ay. Nakakapagod, no? Nakakapagod magsagot. Teka lang. Paisip ako doon, okay. By the way, mali pala ako ng sabi. Na-confuse ko yung dalawang to, So, hindi pala ito magre-ring flip, sorry. At lang, nalito lang ako doon. So, wala pala ditong inversion, no? As is pala to. So, yan. Naka-back pala yan. Sorry. Ayan. Nalito ako doon sa ring flip mo nga pala. Ang iniisip ko, magiging ganito yung product eh. So, anyway. So, ayun correction lang. So, hindi ito mag-flip, no? So, ganun pa rin pala yan. Ito lang yung magbabago, no? So, yun. So, dito naman tayo. So, ito similar lang din. Kopyahin ko na lang yung mga sagot doon. Na-confuse lang ako sa mga info. OET. So, ito naka-front pala to. Okay? So, yan naka-front, OET. Elimination product niyan would be similar sa kanina. Ito, dito yung double bond. Tapos, andito yung isang double bond, no? And of course, ito yung major. Siya pa rin yung major. The rest would be minor. Similar lang sila ng products dito. Ayun. So, correction, wala, yung idea ng ring flip, di pala mag-a-apply dito. Na-confuse ako dito sa dalawa eh. Okay. So, anyways, so ganun lang yung pag-predict ng products sa organic reactions, no? So, ayun. Ano kailangan natin malaman na yun, kailangan alam nyo yung reactant nyo, alam nyo yung reagents nyo, no? So, kapag strong base yan, most likely, yan ng Sn2, E2, no? Pag yan ay weak, edi Sn1, E1, no? So, yun lang. Identify nyo lang kung saan pwede manghila ng hydrogen, no? Kahit di nyo na ipakita yung reaction arrow, basta alam natin kung saan hihilahin yung hydrogen, yun yung sagot na. So, yun lang. And hopefully, itong worksheet na to, ibibigay ko to sa inyo, no? Screenshot ko to mamaya. By the end of the class, sasend ko sa GC natin para may copy kayo. Yan. So, okay. So, yan. Natapos na rin natin to. Balikan nyo na lang yung pagsagot, Okay. So, anyway. So, going back. Pupunta naman tayo sa other substrates, no? So,
Ano meaning ng substrates? Sila yung alternatives to alkyl halides, no? That can undergo substitution and elimination reactions, no? Ang tawag naman sa kanila ay alkyl sulfonates, no? So alkyl sulfonates are also good leaving groups. Bakit, no? Kasi maraming atoms, no? Maraming electronegative atoms, no? So remember, the more electrons, the more capable of handling the charges, no? So ibig sabihin, hindi magiging good living group talaga itong mga to, no? So be familiar with them kasi makikita natin sila sa future organic lessons natin. So alkyl sulfonates, they are sulfur derivatives, no? So sulfate derivatives pala. So sulfate derivatives sila na good living group din, and they can behave like alkyl halides, no? Pwede sila mag-undergo ng substitution and elimination reaction. So meron tayong methylates, SO3, Me, no? Tosylates, you have your toluene group here. Triflates, no? You have your trifluorochlorocarbon, no? So yan. So sila ay mga good living groups, no? Okay, so yun lang. So they can behave like alkyl halides. So they can undergo substitution and elimination reaction. Paano yung reaction nila, no? Ito. So yun nga, sulfonates, no? They are good living groups because of the electrons. They can form resonance structures, no? So the negative charge can be transferred in all of the atoms here, no? So that means they are stabilized by resonance talaga. Okay? So based on the pKa values, which sulfonate is the best living group, no? So ano lang yan, no? So the weaker the acid, the better the living group, no? Sino kaya dito? Hindi, itong methane sulfonate, na. So yan yung better living group. So paano yung reaction yan, no? So sulfonates are made of the corresponding alcohol. So gawa sila sa alcohol. Tapos i-react mo sila with TSCl, which is tosyl chloride. So itong tosyl chloride, yung Cl and yung OH, pwede sila magpalit, no? Forming the alkyl tosylate, no? Okay, so ito yung ito yung formation ng alkyl tosylate na nagbe-behave like alkyl halide lang din, no? So ano nangyayari dito, no? So ganun lang, magli-leave lang yung Cl, attack yung O, then you have this, then magkakaroon lang tayo ng hydride shift, so we will have the alkyl tosylate na. So yan. Anyway, sa future natin ito madidiscuss sa alcohols, no? So for example, gusto mo yung alcohol mawala, i-react mo lang siya with the tosyl chloride, magiging OTS yan. Okay, so itong tosylate na to, pwede yan mag-leave, no? Okay, so yan. So yan, so when you react your tosylates, no? So primary, secondary, para rin siyang alkyl halide, no? If you react that with bases, meron ka rin mapo-form na major, minor at mga major, minor na na elimination product and substitution products, no? So yan. Then mostly they react under Sn2 mode, no? So ganun lang. So ano naman tong alcohol? Alcohol can be used in substitution and elimination reaction also, no? So pwede sila gamitin for reaction processes. Ang gagawin mo lang is that yung OH, no, papalitan siya ng halide, no? Okay? So again, yung alcohol natin, they are bad living group, yung OH. Hindi mo pwede tanggalin na lang yung bigla. Bakit? Kasi OH is a strong base. Ang good living group ay weak bases, no? So in order for this to be strong, to be a good living group, for your OH to be a good living group, kailangan maging weak version siya, no? Maging weak base. So how is that achieved, no? So your hydroxides attack the hydrogen. Yung lone pair, it will attack the hydrogen ng acid, which is HBr, acid yan. So magiging protonated OH siya. This is H2O, tubig lang to. So ibig sabihin, pwede na siya mag-leave, no? So as this leaves, no, pwede tayo magkaroon ng opportunity for Sn2 reactions, no. Anyway, i-discuss din naman to sa future pag napunta na tayo sa alcohol, no. Pinapadaanan lang natin yung mga iba't ibang versions ng Sn2 at Sn1, E1 at E2, no. So ganun.
So yun, again, alcohols, they are not good living groups unless protonated. No? Kasi kapag na-protonate sila, tubig lang yon, which is madali tanggalin sa molecule. Okay? So the mode of attack will be Sn2 para matanggal yung tubig. So magkakaroon ka ng alkyl bromide, alkyl halide. No? So ganun lang. So ganun din, for tertiary alcohol, there will be an attack, no? Kailangan i-protonate mo muna yung OH. So, magiging water na lang yon, H2O. So, kailangan i-protonate mo to. You have your acid dapat, no? Kaya dapat acid catalyzed yan. So, ito kapag naging water na yan, that can leave, no? Creating your carbocation naman. And the mode of the attack will be Sn1. So, the attack of the nucleophile will be sa carbocation. So, you will have your alkyl bromide, no? So that's how you prepare alkyl bromides. No? Ano pa to? Alcohols will undergo elimination reaction when reacted with sulfuric acid. No? So paano yung mode of reaction yan? So ganun pa rin. No? So you have to always protonate your hydrogen. Kailangan ma-protonate siya parate so it can live. No? So pag nag-live na yung hydrogen, your conjugate base, no? Which is H2O, conjugate siya ng acid natin. Pwede niya hilahin yung hydrogen forming the double bonds na. So via E1 mechanism yan. Ano naman to? Ito synthetic strategy. Ito naman yung pinaka-summary ng lahat ng reaction na ginawa natin na. So from your alkyl halide, you can form different organic compounds from it, no? You just react your alkyl halide with certain reagents, no, para maka-form ka ng different organic compounds, no. If you react your alkyl halide with base, pwede ka makagawa ng alcohol. Okay? Pag ni-react mo naman yung alcohol mo with acids, you can have alkyl halide, no. Pag yung alkyl halide mo ni-react mo with sodium cyanide, you will have a nitrile, no, which is a precursor sa mga organic dyes, no? Yung mga jobus. Yan, ginagamit yan sa mga ganun, no? Pag ni-react mo naman daw yung alkyl halide with sodium acetate, no? So this is sodium acetate. You can have your ester. Pag ni-react mo daw yung alkyl halide mo with sodium sulfide, no? So you will have a thiol. Pag ni-react mo naman siya with sodium methoxide, you will have an ether. Okay? If you react your alkyl halide with butoxide, you will have alkene. No? Tapos, if you want your alcohol to be alkene, all you have to do is to react it with tosylate, no? TSCl, para maging good living group yung OH. No? Papalitan ni tosylate yung OH ng OTS ng tosylate. So, yun. With the help of tert butoxide, pwede tayo magkaroon ng elimination 2 reaction, E2 reaction. So, you will have your alkene. Pwede rin naman yung alkyl halide nyo, i-directan nyo papuntang alkene using a strong base. No? Strong base, pwedeng hindered, pwedeng hindi. No? So ito lang, ito yung pinaka-insight ng mismong organic chemistry. No? Marami tayong may encounter na ganito in the future na makikita natin that we can convert one molecule, no? One compound to another compound. No? So you just react it with different reagents, makaka-form ka ng iba't ibang products. No? So, yan. Ano na lang to, supplemental idea na lang to. Kasi dadaanan naman natin lahat yan, no? So, dito pa lang tayo eh. Madadaanan natin yung alkene, madadaanan natin yung alcohol, ester, thiol, ether, nitrile. So, lahat yan, madidiscuss yan, no? So, kumbaga, ito ay introduction sa future topics natin. So, ito rin, ito yung mga iba't ibang uri ng reaction na pwede natin gawin na nalaman natin dahil sa SN1, SN2, E2, E1. No? So, yan. So, at least alam na natin yung concept bakit na-form itong mga products na to. No? So, yan. Ano pa sinasabi dito? Hindi. Wala. Kwento na lang to. Wala na itong retrosynthetic strategy, pati itong synthetic strategy. No? Ang gusto ko na lang gawin ninyo siguro to be familiar. Kasi may encounter natin to uli in the future. No? May kita uli natin to sa hinaharap. No? Kaya ayan. So yan. So that ends the topic for the midterm period. No? So sa finals period, didiscuss natin yung alkenes, alkynes, and alcohols.
aromatic compounds, etc. Yung mga nakalagay dito, madidiscuss natin yan lahat, no? Okay, so to give you a summary, tapusin na natin itong class na to, no? Para makapag-prepare na rin kayo, makapagpahinga, tapos mag-review. Kasi i-open ko na yung quiz mamaya-maya, no? Okay, so to give you an idea, to give you a summary pala, just punta lang kayo dito, no? Slide 76, no? Nandito yung summary ng mismong lesson natin, predicting products, no? So, andyan yung mga conditionales, kung ano mangyayari, anong types ng reagent, no? Yung kailangan para magkaroon ka ng Sn2, Sn1, E1, E2, no? Tapos, ano yung mga possible reactions, no? So, pwede mo kabisaduhin, pwedeng hindi, pero mas maganda yung maging familiar ka habang umaandar yung lesson, habang nagtutuloy-tuloy yung lesson. Okay? Yung reduce selectivity, nakasummarize na rin dito. So, yan, read nyo na lang. And then, yung answer dito, ipopost ko na lang dito sa group chat natin after. So, ang task nyo na lang is to recheck bakit naging ganito, ganyan, no? So, kailangan kilala nyo na yung inyong nucleophiles. Kilala mo na siya kung strong siya or weak siya, ha? So, ganun. Paulit-ulit lang naman yung reagents sa OrgChem, no? Kaya, hopefully, maging mas familiar na kayo sa kanila. Kasi, itong tert butoxide, hindi lang natin yan ngayon makikita. Na makikita din natin yan sa future. Sodium hydroxide, makikita uli yan sa future, no? Okay, so lahat yan makikita uli sa future. Okay, so that marks the end of our midterm lessons na. So, ano lang, to give you an insight, paano yung magiging conduct ng exam natin. No? So, yung exam natin, we have 7 chapters na na-discuss. No? So, most likely, 70 items. No? Although, pwede ko pa bawasan. No? So, baka i-open ko siya by starting Sunday or sa Monday na lang, no? Para makapag-prepare kayo. Although, hindi nyo pa naman tinitake agad, no? Kapag in-open ka. So, anyway, so yun, may quiz kayo, no? Ayun, nakapag-take na rin kayo. Check ko nga yung scores niya. Ayan. Mataas naman yung mga scores niya, no? So, yan. So, mag-open ako ng quiz mamaya, no? So, mamaya mag-open ako ng quiz. Ano yung coverage niya? Yung 2 topics, no? Ito yung topics na coverage ng quiz na yun mamaya, no? So, ito, yung chemical reactivity mechanism, pati yung alkyl halide. Ito yung natapos natin ngayon. Chemical reactivity mechanism, ito yung mga, yung mga tawag sa proton transfer, hydride shift, rearrangement, so on and so forth, no? So, just review the materials na lang. Lahat naman sila naka-upload na dito. Yan, chapter 6, nandyan. Chapter 7, nandyan, no? So, yun lang. Okay? So, again, reviewin nyo lahat, no? Para masaya ang buhay. Okay? So, good luck and all the best, no? Ano pa ba kailangan ko sabihin? Open yung quiz for 5 days, no? Pero kung i-open ko siya bukas agad, until Friday pa rin siya open. Yung quiz naman, hindi, yung quiz nga, yung quiz pala open siya for 7 days, no? So, mag-start na ako mamaya. I-open ko siya mamaya. Siguro mga after dinner na lang, no? Open ko siya, then until Saturday next week siya. Or pwede ko rin gawin Sunday, no? Next week. Next week, no? Tapos, yung quiz natin, yung exam pala, sorry. Yung midterm exam, that will be open until Friday lang, no? So, Monday to Friday, i-open. Although pwede ko siya i-open in advance para makapag-take na rin kayo kung gusto nyo, no? Yun lang. Ano pa, yung common issues sa atin sa internet, sa common issue natin sa exam would be the internet speed, no? Especially kapag bumagal yung internet, yung pictures hindi naglo-load, no? So if that's the case, picturean nyo lang yung yung item, tapos i-send nyo sa akin, i-compile nyo, tapos i-send nyo sa akin, no? Para ma-consider ko yung items na yun, no? As bonuses, no? Tapos again, yung 70 items, pwede pa yung mabawasan, no? Depende sa aking discretion, no? Kasi alam ko naman, medyo mahirap yung OrgChem, yes, no? Pero ganun nga, kakayanin, no? So, yun lang. Ano pa kailangan ko i-discuss?
Ayun, so next week wala tayong classes kasi midterm yun na. So yan, so natapos naman natin lahat ng kailangan i-discuss. All you have to do is to review well, na. Kung gusto niyo mag-binge watch, punta lang kayo sa announcements. Ay, bakit Chem? Punta lang kayo sa announcements dito sa recorded class discussions. Ayan. So dito naka-post lahat ng klase natin. Ito yung day 1, no? Kung gusto niyo panoorin uli, go lang. Since day 1 to day chapters, since chapter 1 to chapter 7, i-upload ko naman na. So panoorin nyo na lang po yung mga lessons natin para makapag-review din kayo. Then another way for you to review is to download the textbook, no? So dito yung textbook, punta kayo ng files, course files, reference materials. Yan. So download nyo to. OrgChem Klein, pati itong solutions manual, no? So mag-practice kayo dyan. Check nyo yung sagot nyo dito kung tama, no? So yan. So yung mga PDF natin, nandito naman sila lahat. PowerPoint, yan. Download nyo na lang po, no? So I wish you all the best. Good luck po sa ating exam, no? And hopefully ay okay naman yung ating mga magiging scores, no? Okay. So, Sir, yung midterms po, ilang hours po siya? 2 hours naman, no? 2 hours? Sige pa. Thank you. Mga 2 hours. Although pwede ko gawing 3 hours din, no? Kapag napansin ko na, ang hirap naman ng midterm, no? Sana Pwede ko po. siya. Pwede naman kung sakali. Gusto niyo ba 3 hours? Sana, sir. Kasi last time, yung nag-quiz po ako nung quiz 2, nung unang load ko, sir, hindi nag-load lahat. So, refresh ko ng 3 beses muna. So, though nag-load naman po siya, and kinabahan lang ako kasi baka po yung mga una kong nasagutan, hindi na save. Pero nasa-save naman po. So, bearable naman po yung 1 hour doon. Sige. So, ganun na lang gawin natin. Sige, gawin kong 3 hours, no? For either 70 or 50 items, no? So, depende na lang sa maging ko. Depende na lang sa discretion ko. Kapag mahirap masyado yung 70, babawasan ko yung gagawin kong 50, no? And para para comfortable din sa inyo mag-answer. Mas pabor din sa akin kasi mas magiging okay yung score nyo pag ganun, no? So, yun lang. Sige. So, 3 hours na natin gagawin. Open from pwedeng bukas until Friday or sa Monday until Friday. Tapos yung quiz naman, mamaya i-open ko na siya, no? Okay. So, yun. Kakain lang muna ako mamaya. Tapos, open ko na siya na. So, yun lang. Any concerns? Or okay na kayo dyan? Basta yung tip ko lang sa inyo sa OrgChem, ha. Ang tip ko sa inyo is gawa kayo ng mga index card. Ilista nyo lahat ng mga important details doon. Ang good dito sa chapter na to ay nakalagay na yung mga important details sa dulo banda, no? So, yan. Ito na yung mga ilagay nyong info, no? Kung may printer kayo, i-print nyo yan. Highlightan nyo na lang. Pag wala, sulat nyo na lang, no? Okay. Kasi, ganun yung OrgChem. Maraming kakabisaduhin. Kaya ito yung ayaw kong chem eh. Ito yung chem na haters ko. Kasi mas gusto ko pa yung chem na may math kaysa sa maraming kinakabisado. Pero tolerable naman yung OrgChem, no? So, kasi paulit-ulit lang naman explanation dito, no? So, yun nga, minsan nakakapagod mag-memorize. Kaya pwede kayo mag-index card sa akin, no? Teka lang, screenshot ko na to. Send ko na sa GC natin. Tapos kayo na lang bahala mag-rationalize, ha? Bakit naging ganito, ganyan uli? You can rewatch the video, itong class video natin. Or, yun. So, arrive with your own explanation na lang, na. So, ganun lang. Okay. So, ayan. Okay. So, ayan. May copy na kayo ng answers natin. So, good luck po and I wish you all the best. Basta any issues about internet connectivity, pag hindi kinaya, I can give you the favor naman, no? So, flexible naman tayo. Tutorial class naman to. So, kaya hindi naman masyadong mahigpit na. Basta yun na. So anyway, good luck po and I'll see you again next week na. So mag-review na lang muna kayo for the exams. And so bye-bye and I'll see you next time. Okay, so yun lang. Bye-bye. Thank you po. Upload ko to sa YouTube, ha. Sige. Wait lang, stop recording ko.